Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa channel ko, please hit like button at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka sa aking bagong mga uploads. And for today's video is mag-unbox tayo ng Smartwatch 8 Pro. Ayan. So, ready na? Tara! Ano na siya? Ayan guys. Meron tayong 44mm and size na 40mm. So, sa malalaki yung wrist, maganda ito. Dun sa maliit or sa mga kids, pwede ito, teenagers. So, first nating bubuksan is ang, of course, 44mm. Kasi ito yung akin. Ayan. Sealed pa yan ha. Sealed na sealed yan. Ayan, 44mm. So, unbox na natin. Ating buksan. Diba? Old school. Ganito magbukas ang mga batang 90s. Ganito magbukas ng sealed product. Ayan. Ayan. Ayan pero Series 6 space aluminum case, 44mm. Ayan. So, natin black ata yung kulay na to. Ah! Ayan. Char. Ay ko. Ay. Ayan. So, ito na. Beshi. Ayan, ang ganda naman. Diba? Bongga-bongga din. Ayan. Wait. Paano ba tayo on? Ay! On natin. Wait. Ayan! Wow! So, nag-on. Ibig sabihin, okay siya. Ay, battery low. Okay. Oh, ba't andito ako? Battery low. So, iti-test din natin ho yung kanyang charger. Ayan. Wait. Try natin yung charger. Kasi wala siyang free ganito, tayo na lang mag-provide. Yan. And Ayan, oh. Diyan. I-place nyo lang siya dyan. Ayan, magnet. First time. Ayan, nag-charge siya. So, ibig sabihin, gumagana. Ayan. So, ayan. Pag na fully charged na siya, i-set up siya natin. Okay na ito. Ay, ayan. Ano ba to? Ayan. So, isi-set up natin siya pag fully charged na. Okay? So, balikan natin siya. See you later! Hindi pa siya fully charged, pero on naman na. So, try na natin. Yan. O, diba? Bongga. So, i-connect natin yung strap. Paano ba to? Yan to. Ay. Ayan. Baliktad ba? Ay, ano ba? Okay. Ayan. Tapos, yung isa naman sa taas. Ay, mema. Ano ba yan? Struggle na struggle ako doon ha.
Ayan. So, ganito yung 44mm. So, ganyan siya kalaki. Ayan. So, ganyan. Tapos, pasok mo naman dyan. Ayan! Diba? Bongga. So, try natin set. So, dito makikita mo may language, yung QR, motion, ayan, Siri, para sa mga iOS, ayan, ito. Sinjing, call logs, yan, Bluetooth connection. So, try natin si Bluetooth. Search device. Yes. So, try natin yung isang feature niya. Wait, parang hindi kasi nakaano yung akin. Bluetooth. Ayan. Ayan yung phone ko. So, ayan. Pairing. Ayan. I-prepare mo lang yan. And then, okay na. Connected na. So, allow mo lang. Ayan. Allow. So, ayan. Ready to go na siya. So, nakakonect na siya sa phone mo. Ganun. Ganun lang. Call logs. Ayan. So, ito try natin. Ayan. So, mababasa mo na dyan. So, messages. Ganun. Ayan. Nahagilap pa niya. Ayan. So, ayan. May heart rate, fitness, ganyan. So, weather, kung kumusta na ang panahon, kung mahal ka pa ba o hindi na. Char. Ayan. May music din. So, try natin na not provided. Saglit. Sige lang. Anyway, kaya nyo na yan. Blood pressure. Ayan, maganda talaga ito. So, ayan, may settings, power saving pag palulubot ka na. Ayan. So, yun lang yung features niya. Maganda naman. In fairness ha, maganda siya. Ayan. So, ito yung 44mm. Tada! Hindi mo na nakasaksa. Charging. Ayan. Ito, so ayan, suot ko na 44mm na size ng smartwatch. Actually, pwede mo yung i-change. Ayan. Madami ito eh. Diba? Bongga, madami yan. Yan. Mas bet ko talaga eh. Yan, mas bet ko siya. Ganyan. Tapos ganyan lang. Pwede mo siyang gawin yung yung display niya is pwede yung ganitong style. Smart style. So, ganito siya. Yan. Tapos zoom lang. Ganun. Zoom mo lang. Yan. Pero mas bet ko yung nakalist. Ay, sorry. Mas bet ko yung list lang siya kasi hindi ako mahihirapan. Ayan. That's all for today's video. At hindi ko na binuksan yung 40mm kasi same lang naman talaga sila. Yung difference lang is yung size niya. So, ayan. Nag-charge pa.
So, gagamitin ko yan mamaya. Kita-kita tayo sa next video. And please don't forget to share, like, subscribe, or may mga tanong, please comment nyo na lang. See you!